Straight to the point. Okay, mga kagalan, arita sa atong discussion karong nga buntaga. Kini ni ang ako lang mahigalang may isgutan gyud ang milabay nga mga witnesses o niya ang karon. Kining karong witness gi-present wala pa may cross examination, direct examination pa kini si Silene May del Campo, no? Nya at least kini siya mao na ni mahigala ang witness nga nisumpay na niadtong Roderick Wamil. Kaya katong Roderick Wamil, mga kagalaan, kutob raman siya sa February of 2024. So, mo-testify siya about sa mga panghitabo sa Kuwa Ikpaw, diha ra mga kagalaan sa February of 2024. Sumpay ana, dili na sa makatestigo. Kaya nga naman, mawa naman mahigala siya personal knowledge anang kalakiha mga sukintig paminaw. So, wa naman siya, diha mahigala sa Kuwa Ikpaw, kining Kuwa Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office, dili na sa katestigo sa mga dokumento AOM nga na-issue sa dihang wa na siya. Mamonte buslot, kay dili kay familiar ang mga tao, mamila, auditor ko na sa kuwa ang gi-presentar. Pero paminaw ni mo, o dili ka familiar mahigala sa mga terminology sa kuwa nga, unsa man ang AOM, unsa man ang audit observation memorandum, unsa man ang notice of suspension, notice of disallowance, dili ka familiar, malibog yung kang hala. Pero kung kasabot ka ng mga butanga, kadto nga witness si Roderick Wamil, layo na tinuod. In fact, gusto pa siya mahigalang mo testimonya sa AOM, kanang AOM, wala pa'y failure to liquidate kung naapa na nga stage sa AOM. Straight to the point. Audit observation memorandum. Bisa ganay ka ng notice of disallowance, dili pa siya failure to liquidate, tagaan pa mag-chance ang government agency nga mo correct mga higala kung sa'y pa yung mga problema diha, basig na pa yung mga resibong wa masubmit. Kabantay mo, City Hall de bitaw day, kapila man to isyuhan, o notice of disallowance, notice of suspension. Katuloy ilang mga gift day nga ilang gipanghatag itong Pasko. Hatag mga higala na dagko pinaskuhan sila. Ingon ang kuha notice of disallowance. Pero dili pa na final. Dili pa na final. So mo ni tabo alabi pa kung EOM pa, samot na, wala pa failure to liquidate. Ang kato Wamil kay mo testify siya, hashtagot ang AOM sa August of 2024, iya pang i-appeal o testify, ayaw nag-appeal. Ayaw na nag-i-appeal, kay wala na kay personal knowledge, kay kutob raman ka sa February of 2024. So kanang March, April, May, June, wala na kay personal knowledge, kay wala naman ka diha sa opisina sa Kuwa Ikpaw, gibalhin naman sa laing department. So muna'y kalainan sa binisaya mahigala nga terminology in Maris, wa na. But pasabot, wa na ka sa opisina. Wa na kay personal knowledge, kay wa naman ka. So, from 2014 to 2024, February of 2024, pwede ka makatestigo diha. Pwede ka makaklaim diha nga na kay personal knowledge. But sa dihang wa na ka sa Kuwa Ikpaw, pag 2025, wa naman ka, dili na ka makatestify, wa na kay personal knowledge. Straight to the point. So ang iya pag February of 2024 kutob ra diha. So man ay gitawag inday malis wa na. Wa na ka. Mo na kalainan sa wa na ug wa pa. Wa na may personal knowledge. Kining iya wa na. So testify lang ka kutob sa February of 2024 pag March, April, May, June, July, August. Kay August man tong another AOM, wa na kay labot ato. Kay wa na man kay personal knowledge ato kay wa na man ka diha. Mo na gingon wa na. Unsa may kalainan ng wa pa. Kadtos matibag, mo puti wa pa. Ang NBI director sa mutestigo sad siya mga higala sa mga butang nga wa pa siya. Kay katong preskon mahigalang Sara Duterte, November man to 2024. Di pa man sa NBI director ato. Kanus ama na NBI directors matibag karon lang 2026. Ano mo testigo man kaadto? O kabantay mo. So katos matibag why personal knowledge kay adtong panahon na si matibag wa pa. Kinipon si Wamil ay nag-apela ng sa August kay wa na. Muna kailan, wa pa, si matibag wa pa, si Wamil wa na. Pero ang mga tao nga dili kayo familiar, makaingos lang lang. Grabe no? Kay mo tayo gibalik-balik yun nga, grabe oy. In 11 days, gigasto mahigalang Sara ang kwarta.
Mamanto ilang gibalik-balik yun mga kaigalaan. Unya, ang paggamit og Mary Grace Piatos, o pagpangutana na sa ngadto kang Roderick Wamil, natugan nga ang paggamit og alias, allowed siya sa intelligence or confidential nga mga activities. Intelligence gathering, intelligence community, allowed ka na ang aliases. Mamatay yung selection for practical reason, of course. Kisa may mo, himo kag asset nimo na kay mga agents, bisag asset nimo sa drugs. Imong pasudlon dito sa dulho. Asset nimo nga mag-imo nang pasultihon nga kuan siya. Ha? So allowed siya. Natugan nga allowed. Ikaduha, natugan mahigala nga within 11 days, pwede ra nga dili sa illegal. Dili sa illegal. Pwede siyang gastuhon kay by quarter man, pwede siyang gastuhon within 60 days or within 90 days or 60 days. Pwede siyang gastuhon within 11 days. So natugan dito sa testimonyang Roderick Wamil. Kining iya, bita-bitahan niya kay sumpay maning Wamil unta. Kay si Wamil, February 2024 naman. Paghawa ni Wamil, kini mo inipuli. So siya mo yung makatestigo. Straight to the point. Ang problema ani niya karon mga kagalaan kay ang AOM sa Ugos di na makatestigo si Wamil. Ang makatestigo kanina si Silene. Ha? Siya sumpay. Ang problema ini ron mahigala kay ang procedure magud ana mga kagalaan human sa AOM kanang audit observation memorandum og dunay kakulian na wala pay failure to liquidate. Unsa may sunod buhaton? Ang sunod ana mahigala dunay ka pay kakulian mo issue na sa notice of suspension. Mo na sunod nga stage. Nya di pa gyud gihapon adto na ka sa notice of disallowance. Ikatulo na ang notice of disallowance. Ang problema ini ron mga higala. In fact, og duna na notice of disallowance, dili pa gyud final. Kay duna pa may period to appeal, 180 days period to appeal. Unya pag human pwede pa kay musaka nga to Supreme Court, so dili pa sa final. Ang problema ini karon mga higala sa testimonya ini ni Intang Silene, murag gyud tong facial expression ni Attorney Lorna Kapunan, ikaw lang makuan bang murag may gani kay di na siya mapaklaro ba sa ilaw ba to siya unahon pagpida na unsa naman yung kalakiha, unsa ba nito mga witness kung may clarix din eh? Yeah, para makaingon mo nga dili na ako gihimo-himo ang istorya, analysis ning ako kay kita may nasayod ana mahigala unsa man ang EOM, unsa man ang notice of suspension, unsa man ang notice of disallowance. Ang step by step ana, permiro na AOM, audit observation memorandum. Dunay kakulian, ibalik na, nya, pasabiton sila para makakumply ang usa ka government agency. Ang sunod ana, wa pa gihapon, notice of suspension. Ang ikatulo, notice of disallowance. Ani tabo ani Daymaris, kay ba pagkaunsa? Gikan sa AOM, audit observation memorandum, wa na sila moagi og notice of suspension, ni ditso sila notice of disallowance. Wa gabae. Diha na ang laay mahigala. Unya, pag notice of disallowance, napagyod gihapon sa period to appeal. Wa pa di ini clarix di gyud. Wa pa di ini mga higala final kani pa yun sa kuha nga notice of disallowance. Gilaktawan nila ang notice of suspension. Ni ditso sila notice of disallowance. Unya, within sa notice of disallowance, wa pa mahuman na pa sa period of appeal. Wa pa gani cross examination, siya rin nagtugan-tugan murag naunay sa attorney Kapunan sa iyang witness. Tara, kay pawati ninyo ha nga portion, akong gipakuha nga portion para taas magay itong hearing. O taas ang hearing mo no, layon ka ba? Pero kasabot man ko asa dapit kuhaon nga asa nga punto lang nga mga dagkong importante ba? Kaniyo, ato paminaon. Sige, Nims. Bira, Apart Nims. from this joint circular of 2015, please confirm kung meron mga rules and regulations na in-issue ang COA para sa mga settlement of accounts, if you know. Ang basis po namin is yung rules and regulations on settlement of accounts po. Anong ibig sabihin nun? Anong particular provision? Pwede pong pakiulit yung tanong. Sinabi mo na merong rules and regulations on settlement of accounts. Opo, meron po. At instead of a notice of suspension, diniretso nyo agad sa notice of disallowance. Opo, tama po. Anong pinagbasihan ninyo nito?
Dahil nga po, ang definition po ng notice of disallowance based on the joint circular is yung transaction po appears to be illegal, improper, or irregular. And in this case po, yung naging transfer po is a direct violation making the transaction irregular. Kaya naging notice of disallowance na po yung initial Okay, namin. pause dong, pause. So, dito sila ha? Gikan sa EOM, wala sa mo agi og notice of suspension, dito sa notice of disallowance. Nga naman, tungkol kuno kay illegal, irregular. Ang problema mo gud ana ron, wa pa ganin inyo tagay opportunity ang Vice President nga mo explain. Inyo nang gi-conclude nga illegal maguto, irregular. Si Chis Escudero may nangutana na karon og kwan, isod si Chis atong klarohon ibe. Pida. Bisag ang kagapunan mismo, medyo tanawar kong facial expression ni kapunan murasag nabato siya sa kagulingong witness, na shock siya sa kagulingong witness taon. Ha? Sige, prosidong. Okay. So itong pag-transfer ng responsibilidad sa disbursement na hindi naman special disbursement officer, sinabi mo illegal. Doon po siya sa irregular, which is violation po siya sa joint circular. Okay. So yung joint circular nakalagay illegal, improper, at irregular. Ang sinasabi mo ay irregular. Opo, tama po. At bakit irregular ulit? Kasi po hindi siya Ask and answered, Your Honor. Ask and answered. Ask and answered, counsel. Okay. Okay, pause ha. Natubag na, iya paging ipangutana balik. Pagko nang sagol pa ukyab na lang sa giba nga mao na aron nga mabalik kuno hay tubag nga wa na, at least abtik ang lawyer nga ask and answered na. Proceed. Okay, sige, proceedong. What is the status of this notice of disallowance at present, if you know? Ask and Nasa answered already, Your Honor. I don't quite remember, counsel. It It would was be not okay asked to yet, repeat. Your Honor. I It would think be okay to counsel- repeat, nevertheless. Yes, Ms. Eileen. What is the status of this notice of disallowance? nasa prescribed period pa po ang OBP para po mag-appeal sa commission proper po. Okay. With the indulgence of counsel. Boss, tama? Within the prescriptive period pang OBP nga mong appeal. Wa pa din ni mahuman mga higala. Di pa kaka-conclude nga doon ay problema da ang confidential funds because wa pa man. Ilang gilaktawan ang notice of suspension ni dito sa notice of disallowance. Unya within sa notice of disallowance nasa prescriptive period pa. Pare ba na ng tagaan tag 15 days? Pare ba na mo himatag ang memorandum ba? Di pa ni mo inyo ni mga empleyado nga nakasa siya. Explain within 15 days. Ngano nga dili ka masuspenso kaysa imong gibuhat. Wa pa gani ka about 15 days, wa pa gani ka explain. Imo nang ditso og. So wala due process. Lahi ng kana na ang preventive suspension ha o kana na ang kwan permanent kay basig mo atong daibon pag ginagdugang. Ako lang pasabot mga napa sa prescriptive period. Si kapunan mismo muragog na kwan siya. Unsa pa din atong witness? Tiwasal ko dong. Sige dong. Insod si Chis anong kalakihan ron. Proceed dong. What is the prescribed period to appeal before the commission? 180 days po after nila ma-receive yung notice of 6 disallowance. months. Opo. You may proceed, counsel. Pause ha. And, Naapa diha sa within 6 months. Wa pa di napay chance ang Vice President within 6 months. Ilan nang gi-impeach ron? Kuya, wa aning kalakiha day mga higala. Ha? Okay, proceed. No, dong names. Money buslot. to your knowledge, Okay, proceed. are they still well within this 6-month period to Ask and submit? answered already, Your Honor. Your Honor, please, it is Pause. within- Ha. Kini pong abogada sad nasublaan po ni iyang. Pero in fairness, okay ra ha. Abdik siya niya usay nasublaan po ni daghang objection. Ayaw lang objeki kato nga pangutana dito kinang objekan kay ro magkatubag tong tama di ba naunay siya tubag. Ha? Sige, proceedong. Tama. This is follow up to the question of the presiding officer. What is the period? 180 days. My question is the 180 days still currently applicable? Yes po. Pause. Tanawa. Disgasyas kapunan. Napadi ay sa prescribed period. Napas prescribed period, 180 days ko ng prescription mga higala nga pwede pa magkatubag nga Vice President. Sa ito pa, 6 months pa. Ang sunod panguntanan ka po na naapabasa sa 6 months. Yes, Your Honor. Jesus, ginoo ko. Wa pa'y cross-examination
paksit na. Sige, balik ka gamay dong. Rewind gamay dong. Kato nga question dong. Kato nga question, paita in tao. No? Sige, kana. Sige. of counsel, and what is the prescribed period to appeal before the commission? 180 days po after nila ma-receive yung notice of disallowance. 6 months. Opo. You may proceed, counsel. And to your knowledge, are they still well within this 6-month period to Asked submit? and answered already, Your Honor. Your Honor, please, it is within, this is follow up to the question of the presiding officer. What is the period? 180 days. My question is the 180 days still currently applicable? Yes po. Mas kang guula in taon kapunan. Guula taon. Talawahin, proceed sa laing kwan tawa. Proceed dong. Padayon dong. Next, Madam Witness. Next point, Are you ah. still okay? Are you still Apo. okay? Punta naman tayo Pause. dito sa Nangutana sa, are you still okay? Burag ako may di na okay. Proceed dong. Padayon dong. Department of Education. Before you move on, counsel, Kana. with Sis, indulgence po of sa. Attorney Sis, insod na sis kay naklarik sa mandunay kakulian. Si Sis Escudero nga mo presiding officer mo unay nihimo og clarificatory question. Proceed dong. Kapunan. Ma'am Sailin, so dahil binigay di umano kay Latsika ni Gina Acosta, dinisalaw niyo na lahat. Yes po, kasi direct violation po ito ng joint circular. Subalit dahil hindi yan dumaan sa notice of suspension, in-issue niyo yung notice of disallowance nang hindi binibigyan ng pagkakataon, sumagot muna o magpaliwanag ang OVP. Wala pa po sila. Ngayon pa lang kung sakasakali kung mag-a-appeal sila. Opo. So you have not heard the side of the Vice President or the OVP's office with respect to what you heard Gina Acosta say under oath in the House hearings. Wala pa Okay. silang response doon. Wala pa po. Wala Doon pa na rin lang kayong- po. Doon na lang po sa appeal. Doon na lamang. So in-issue nyo to nang hindi naririnig yung panig nila. Opo. You may proceed, counsel. To the record. Pause. Akong forecast ha, og ako'y cross-examining counsel diha, bumbag ko ng dapita. Kanang dapita diha, paksit yun. Ha? Wapay labot ang uban nga mga angles. Kanang lugar, kanang dapita, bugha na. Wa pa gani cross-examination ha. Jesus Ginoo ko. Wala tagaig opportunity ang Vice President nga mo explain. Giditso nila notice of disallowance. Despite the fact nga notice of disallowance na napay period of appeal. Ganun naabot naman tanang impeachment nga wa pa man di ay na.